gawas. Asin posibleng magdaray nining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sa pulugan tayo asing kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. San Gobion, ako'y pag-ibahin. Sunod dugong Pinoy, pag-ibahin ang dugo natin. San Gobion, sa pagod putla o hilo, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan
ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy, kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy, kontra amoy pawis. Kapitado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Alam niyo ba na ang Zeolite Powder ay nakakatulong para maalis ang kuto at purgas ng inyong mga alagang hayop tulad ng aso at pusa? Mababawasan din ang kanilang amoy dahil may kakayahan ang Zeolite Powder na mag-absorb ng mga unpleasant odors. Ang Zeolite ay isang sangkap sa feeds kaya safe ito. For more information about Zeolite Powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na
masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagdat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Mga tugang oras niya to, alas 10:40. An oras hatod sa Indokang. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Maggie Magic Sarap. May new triple pack na. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joy, 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Sangobion, multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, matinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa inyong Gabos. Welcome sa ang programa. Aramon niya to ngunya pong aldaw na ninin Friday. First Friday, ngunya pong Hulyo. Petsa 2 sa bulan kan Hulyo 2021. Ini po ang sadong lingkod, Mardilada iniba sa ditsana. Pero tiyan, biribanan po kita hanggang 12 o'clock ngunyan na Friday. Para tawan niya to ni magkakanig ng mga impormasyon, mga bareta, ang mga kababayan niya to, Luzon, Visayas, Mindanao, asin sa inman na party kang kinaban. Iingat po kita tabi, mga kapwa Bicolano sa inman kamo sa mundo. Sa mga birthday celebrators, happy birthday! Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga may anniversary, happy anniversary. Sa mga kababayan nating nasa banig ng karamdaman, yaon sa harong naka-isolate, yaon sa mga COVID facility na pingumantinir ka mga LGU, asin yaon sa mga ospital, sana pumarahay na kita sa COVID. Asin siyempre sa ibang may kamatian, sana marahay naman po kita. Iringat sana pirmi, tanganing day na magparalako pa yan. Asin day kita umabot sa puntong pagmatata na sa orn na kita. Mayroon ba nun? Pagmata ko nga nasa orn na ako. Alright, technical side kasabay nga to. Siyempre mga tugang,
Walang iba. Walang kupas. Ronald Valdo 2022. Ano nga ito? Kami lang ang nakaaram ko ito ni Nahal. Bantang yaon man sa Production Assistance Center ang kagandahan ng South. Ewan ko kung mariban sama ni 2022. Angel Mustaza. Sa social media department kasabay niya tas tuyang katuwang para mahiling nindo kami. Sa YouTube, sa Facebook, as in sa iba pa na platforms. Mga tugang yaon dyan si Alvin Laad at saka si Richard Astor. Sa luwas sa Mega Post Patrol, sa Paragos po na pangalan sa mga istorya, tanganing mabaling ibig sa banuan, asin mapukawan ng mga turog sa pansitan. Siyempre, yaon po dyan mga tugang si Jimmy Nasalita sa 3rd District, nakaprangkisa. Duman sa 1st District, yaon man, mga tugang si Pading Jomar Bien. Mantang siyempre, dyan sa Legazpi Port, si Ans Galero. Regional Center Site, kasabay niya ito duman, mga tugang si Luwins Bursi Barcena. Sa Albay District, asin sa Southern Part, ka mga barangay sa Legazpi, partner Alal Mario, asin duman sa Banwang Sutil. Sa Banwang Daraga, nakaprangkisa ang tito ng Albay, Renz Luna. Sendo po ka boss, good morning sa Giraray. Kami po minasaludar, saan bang kamo sa mundo? Good morning sa mga frontliners natin, sa mga health workers natin. Sana po matawang kamuning mas pangkusog kan mahal na Diyos na magpadagos na makapagserbi mga tugang sa mga kababayan na ito nangangaipo, lalo na sa mga bakunador. Na sa kadakulang ka mga nababakunan, minsan napapagal. Kaya sana labaan ng pasensya, asin labaan pa anigos. Sa mga kababayan niya to, yan ang satuyang pwedeng gibuon na kooperasyon is that huwag tayong paulakit. Asin di tayo makaulakit. Iyo po yan tabi para po naman sa mga kabarangay natin. Sa mga nagdi-disponere kipambayad sa APIC, mapagalong niya pa pumar. Nangyari, ayan. Ano to? Ayan, si ano yan? Si Kuya Buboy. Higisa na po ngaya dangog sa imo. Maski silensyo sa kadakla na bisis. Idolo tapo sa Sagrado Corazon de Jesus, Budakay, Nuestro Padre Jesus Nazareno, an agom ni Kuya Bunjing. Tanay, na sana mabulong na siya ka mga kamatian niya. Yung mananggad pa lang, sana makarecover na po. As in, magpadagos na po na magkusog ang ginhawa kan agom po ni Bunjing. Okay? Ayan. Duman sa mga kabarangay natin, mga tugang, diretso na kita. Ngunyan po na panahon, kada ako nagapot, ano nga yan na nangyari naman sa Taal? Ano po ito? Nagsangaw lang. Sabi kan P-Box, iba man nga itong nangyari. Ano po niya? Priato magmatic. So, magma, mga tugang, nagduot sa tubig, na naging dalan para umalintuto mga tugang suinit. Pagkatapos nag-crear ning puti asin itom naso. Yan. Iba man nga ito sa Priatic. Pero ang sabi kang P-Box dahil naman nga ito makusog ta open vent na ngunyan kaysa kang nakaaging 2020 na close vent. Ayan, yan po tabi Pero pasiguro sa naman sa mga may parentes po duman ay magparahadit sabihin sa parentes na kung ano ang sabi kang gobyerno na ibuunin da kung kay puan mag-ibakwar. Tayo na po ang pinaka-safe. Kabata ko niyan po na Hulyo, nagsiselebrar ta ito po na Disaster Resilience Month, National Disaster Resilience Month.
Yung tamang pamamahala at kahandaan, mga tugang, kaalaman at pagtutulungan sa sakuna at pandemya ay kalasag ng bayan. Yun po tabi ang tema. Isinama na yung pandemya. Yan po sa mga preparasyonis. Tayo mananggad baga, pag pinabayaan tayo yan, maging disaster yan, di may problema na kita. Alright? Di, naman po sa mga kabarangay natin, di na pupunta, di, igwanin mga talagang nagngangalas. Paano daw ngaya? Ano daw ngaya nangyari lamang? Natangita na content kita. Kundi iyo po yan, paliwanag baga, ang Department of Health ang nagdadara sa pamilya ta sa mga pigtugutan tang magtrabaho. Kaya lang, somewhere along the way, minsan yan na po yan nagiging problema. No? Na minsan sa trabaho, because magkakatrabaho ngayon, dahil na observe mga tugang kan proper protocol. Lalo na ngayon pag nagkaraoning sarabay. Because, sabi nga ni Data, ngayon aram kong sisay, mga tugang ang kampang ta na carrier na palan. Kaya sabi ba kan WHO kasubago, maski nga nga ka nag-negative, dahil nga nangangahulugan mga tugang na dahil ka na pwedeng maging carrier. No? Kaya pasiguro kita permi ngayang kapag naka-face mask ka, duwang bagay. Dahil ka makaulakit, o nalimbawa dahil mo aram, igwa ka na palan, tapos dahil ka man maulakitan, nganing di makalaog dyan sa ngimot asin dungo mo. Kaya yung first entry. Kaya po na virus. Yung droplets. Pagkatapos, kaya kapag pag-face shield, kung igwang lumasik, lumawag sa mata mo, mga tugang droplets, pwedeng makontaminar ka. Tapos dahil kita pipag parakapot sa pandok. Tapos magugas din kamot, magdistansya amigo, ning at least 2 metro, tangani na maiwasan mga tugang ang kontaminasyon. Kaya stay sa kulob na lugar. Tahan sabi ba ganinda, iyo ngayon ang saro sa nagiging kausa man para maglakop yan. Kaya kita nga sa satuya na sana po yan na pag-iingat. May mga nagsasabi, mga pilosopo na bako man yan COVID, may mga yan na kundi irespeto ta na lang po kung yan ang panindugan ninda, but irespeto taman ang panindugan kan iba na gusto nilang protira ng sinang sarili, asin ang pamilya. Iyon na lang po yan siguro, para dahil ka mo mag-iriwal dyan sa barangay. Yung mga mainit ng kaldero sa barangay, mga kung ano-anong mga nindo, no? Magano lang tabi, magpasiguro na lang, respeto na lang, At dahil pakitang bulong, ang available is yung bakuna. Pero bako yan assurance ngayon na dahil ka na kundi protection mo na dahil ka magulpi. Iyo po yan tabi. Iyo yan ang ang dapat niya ito na tawaning panahon. Alright? Sige, para po naman sana. Basta, kung may oportunidad na magpabakuna kayo if you feel na you believe, mga tugang, in the magic of science. Di ba? Pero kung daiman, well, nasa saindo po yan, pero ang dapat mong ibuhon, dahil ka magparaluwas. Distansya ka pa siguro ka. Kaya po yan. Dahil bang piriritan po ang pagbabakuna. Kaya lang, because may pandemya kita, igo kitang piga-attain mga tugang, saro lang ang gusto tang ma-achieve, matapos ini, makurtar ini. And may common good kita mga tugang na piglalaban. Diba? Ang common good ta, whether you believe or you do not, na may COVID is, mahali ang COVID. Bako? Tanganing makabuel, makalikat sa dati. Yun ang common good, may emergency kita. Yun yan, tabi na sana, garo ang dapat naramdamon. Although sabi tangani ka nakaagi, may principle baga ng individuality, may principle ng autonomy na pwede kang mag-choose na dai. Pwede kang magsunod. Kaya lang, ramdaman ta na lang sa kapamilya ta,
So, kababayan ta, kasi ng bilag na nasyon. Kapag na-achieve itong sinasabi nindang community protection or herd immunity, masalangkaw na herd immunity, pwede na kitang magbalik sa dati na di kita masyadong takot na magluwas sa palibot. So yan po tabi ang mga dagdag natong abiso para po duman sa mga kababayan nato ta. Talagang dahil pa man po nagpupundo kada bes igwaning igwanin kaso minsan wara, minsan dakol. So dahil pa talaga na-flat. Ngayon talagang dai. Sa nagkapirang mga aldaw, at least tamang siguro ngayon mga 5 aldaw na dai, makakangos-angos garo kita rin. Kundi iyo po yan. Minsan, diit, so ibang laboratorio dahil nagpunksyunar, dahil nagsumitir. Minsan minadakol ta, nagsumitir gabos. So, wala pang kasiguruhan po tabi. Okay? So, pigahalataan mga alternatibong mga medisina na available. Di ba? O, pigadala na sa VCO at saka may maray ng resulta sa Lagundi. Sa Lagundi, pag may mild symptoms ka, pwedeng makatabang sa imo na makarecover ka tulos within 7 to 8 days according to the DST studies. Yan. So sa BCO na atraso dapat may mga nakaulam na mga bagay pagkatapos sa pera pa kayo dumampigibo sa PGH kasulo pa. Okay? Metro atrasado da sa resulta. Tapos kulang pagaruso nag-participate. Sa clinical trial kaya ito sa BCO. Pigtatawang kayo sa mga severe. Pigpainom kayo kung marahay. Igwaman pigpainom na ditsa ng porsyento man na kunday katamaan. So yan ang mga nagkakapira. Pero mga tugang sa ibang bansa abitangani yaong bagaso bubusol na magkaigwa ning nin paggagamit kitong ivermectin pigaadala naman po yan. Okay? Pigadala naman. Maski nga ni susaro sa dating dating pigapod niya itong advisor, consultant kan DOH kan mga nakaaging panahon, si Dr. Richard Mata, nagsabi na ito ngayang pagsabay kan ivermectin sa large-scale trial, napigapod din ang principle, sana ngayon maka-generate nin mas dakul na ebidensya na magdedeterminar how effective ang treatment against COVID-19 and ivermectin, whether there are benefits or harms associated with the use. Sabi po yan mga tugang. Okay? So, sa ibang bansa kaya, tigagamit po ini and may mga may mga pigsasabi sindang mga resulta na talagang nabawasan ang virus replication. Okay, so kaya dahil man po gabos pa nababakunahan, so everybody is looking for an alternative na dahil ka maprotirang ka. Maray na nga itong may proteksyon ka kaysa dai, yung managad baga. Kaysa maging garo ka so target baga. Ang kalaban ay di depende sa kalamang maski pa paano tanganing kuning kaso man kay kamagulpi, di ba? Okay, yan po tabi duman sa mga kabarangay nato, standby lang, we will be back for more informations. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo pag nag-aabo asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayo taan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an sa tong distansya sa iba asin sa si isay man na aramtang may kalintura asin abo. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidalets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala! Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Pinunas kan Fivox ang kaaditan kan publiko na maging kapareho ang pagtugang unyan na taon kan Taal Volcano sa eruption kainikan Enero 2020. Sigun kay Fivox Director Renato Solidum, na ibaan ipinapailing na aktibidad kan Taal ngunyan kumpara sa pagsabog kainikan ng kaaging taon. Diit na sanaan pressure kan bulkan gikan na o sigon kay Solidum bako arog kan Enero 2020. Inabisuan man ni Solidum ang mga residente sa palibot kan Taal na mag-evacuar partikular na ang mga nag-i-star sa banwaan kan Laurel asin Agoncillo, Batangas. Yan ang pangalas 11 bareta halidigdi sa DZG Venus Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Neozep Tablet. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. El Real. Tikman ang sarap, sustansya, at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa indong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras, sa DZGB. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kaping swak sa iyong panlasa? Mixton Herbal Coffee. Ito ay may 10 sangkap na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Maganda para sa mga problema sa respiratory at prostate problem. Kaya naman sadyang ang kaping ito ay hindi lang siksik sa sustansya, kundi tiyak din sa swak ng inyong panlasa. Mixton Herbal Coffee. Ang kaping para sa lahat. DocF Mixed Coffee, Immune Booster, Anti-Constipation. DocF Mixed Coffee, ang kaping para sa lahat. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit?
Kung pwedeng laban na, sa isang Alaxan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. Sa pulugan payasing kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa Could Be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy Kontra Amoy Pawis.
on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Para sa lubos na seguridad ng ating bansa laban sa anumang variant ng COVID-19, tayo ay nagpatupad ng 10-day facility-based quarantine para sa lahat ng papasok sa ating bansa, kasama na ang mga returning Filipinos. Sila rin ay kinakailangang i-test gamit ang RT-PCR sa ika-7 araw. Kinakailangan rin na sila ay sumailalim sa home quarantine sa loob ng 4 na araw sa kani-kanilang mga LGUs. Importante ang mga hakbang na ito upang matiyak natin na ang muling pagkikita ng ating mga pamilya ay ligtas mula sa peligro ng COVID-19. Ang kaligayahan ng ating pamilya iligtas mula sa kontrabida. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Mark Villar. Alright. Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, post mo yan, tayo, post mo yan, bro. Pray until something happens. Oy, mga misis! Rikas-rikasan, todo na naman. Sarap-sarapan ng mga premyohan. Ayan, okay? Mga, ayan. Nga tangaya po nalingawa na kang Pilipinas so ivermectin. Natakluba na po kan murumurong iwal ni Pastor Pacquiao Bula Digong. Basta last week, ang mag-meeting, Monday ka rito, sinabihan si, ano baga? Sinabihan si, ano yan, si Eric Domingo na, dali-dali na, kumusta na nga? So, na gano'n, sana magkaano na, mabakunahan na gabos. Para makadeklara na ng ano, at sa ibang bansa, sa US ngayon, back to normal na. Lalo na ngayon sa mga sports events, no more mask, no more distancing. So, pay pa po sa 100% ng mga tao sa sports sadya. Hindi nga sa, kita nga digdi, marasa pa, pabilta po kita sa ECQ. Pag sige ang dakol o lalo nga niya lang, kasod ma, sabi tawara sa Ligaspi, o nga niya, igwang 11. Ha? As per live report kanina, 11. Sa daraga anom. Tabako. 4. Pangyari na. Susaro, Santo Domingo. Naging tulungan yan. Tulo, Santo Domingo. Tulo sa Tiwi. 2 sa Malilipot. Saro sa Pulangi. Saro sa Ginubatan. Saro sa Libon. Saro sa Ligaw. All in all, sa Albay, 33. Sa Bilog na Bicol, 135 ang as per report, mga tugang kang Department of Health. Iringat po kita tabi, no? Sabi nga niyan, disiplina sa naman ang kaipuan dyan. Disiplina. Kapag nawala ang disiplina, ay patay tayo. Eh, di ba? Walang matutuwa. Sinong matutuwa niyang sutil? Problema ay lumalala. Yan. Dumarami. Tayo din ang siyang kawawa. Lalo sa mga pobre, kawawa talaga. Sa COVID variant na nalasa. Ang pagbabago'y kailan kaya? Kailan kaya madadala? How can we stop this COVID-19 to be safe to live again?
Magano na lang, mag-ingat po tabi, magdisiplina, at saka ano yan, respeto sa kapwa. Yun na po ang pinaka-the best kung yung nagiribuhon ta. Okay. Papa Mar, sabi mo, may istorya ka manungod sa tigbayad na sinsilyo. Siningil ako na nakasod na magaliputon sa oras mo, biluin na daw ngayon yan. Mangyayari na. Inagyat kita kayo. Mata, gusto ko tanal, may ka-istorya akong taga Central Bank. Kundi, kabig pa ko sa mga pag-iriba, tinext ako ni Lowens, Ate Angel, so kunyan, so email address, katay ako ni, pag ma-interview ka nga naman, ma-email ka na. Ay, anak ng tinabi, maulog ako sa bangko. Ganyan na ba? Akala ko is, ang mga government agencies is, ano yan, para ni sa tao, di ba? Moving services closer to the people. May mga ano ngayon eh. Kadako na si Chibureche. Kaya po takot tayo no? Tira, ano nga, pwede ka magbayad kisinsilyo? Pwede. Ano nga, pwede talaga. Ayan, ilan na base po sa circular number 537 series of 2006 kan Bangko Sentral kan Pilipinas, ang pagbayad in form of coins, mga tugang, igapod na legal tender o dapat akuon basta day maglampas sa ipinagtalaan nindang limit. No? Ayan ang limit para sa piso, sagod sa 5 pesos na denomination, day dapat magsobra sa 1,000. Di dapat magsobra sa 1,000 pesos. Itong piso hanggang 5 pesos na denomination na pwede mong ibayad. Mantang sa 1 centavo, 5 centavos, 10 centavos, or 25 centavos, dapat tayo man magsobra sa sanggatos ang total. Yung bagayanta. So, itong empleyado kan Valenzuela, mga tugang, nakareceive kan sa ilang sweldo na mga coins worth 1,056. Pero kadaklan 5 centavos, as in 25 centavos, as in 1 peso denomination. Ang nangyayari, ayan, hindi pala pwede. Pwede mong ibayad, pero pwede mong pero hindi dapat lumampas doon sa tinalaan po kang yan, sa tinalaan kang Bangko Sentral. Tama siya, ang legal tender, ibig sabihin ako, dapat tiga ako, no? Dapat magagamit mo sa mga transaksyones, kundi may restriction tabi, para po duman sa mga babayan ta. Iyo po yan ang mga, sabi nga ni Kayan, kay po ang pong bantayan. Alright, then, matindi ining pangyayari dyan sa tabako. Ang sabi, delikado sa mga barangay officials, ano yan, Nald? Ito big story ba ganito yung kaswara report ni Jomar? Sa barangay Bacolod, sa yan sa mga pinutulan. Utang kan, more than 7 million. Sa kadakol na residentes, ang nagbabayad sa nakaito panahon, 8. Ngunyan kang pinutulan, naging 12 na mas nagbayad. Kaya lang daw may magay sila sa putol. Ang ginagawa ka ba? Nagbarakal na transformer, ibinugtak. Pilpered sang luwas. Nangabas kang kuryente. O din sabi, kasangatan daning kaso sa mga barangay officials duman sa Bacolod, pig-iling sa nada sa mga tao na pigbugtak so transformer na illegal. Asin tinap sa linya kan apek. O dong. Yan na po ang problema natin dyan, Yan po ang medyo hindi magandang pangyayari. Winersa.
Kaya ako nalsumaldi ko baga kang sige sa ng proparsok buda bata mo niyan maski arani na kami sa substation duman sa Santa Misericordia. Nga tayan mga friends. Ang kuryente nindong big supply sa Moya, pigubayaran mi sa 220, 189 na sana pagkabanggi. Ilaw ko na LED light, sige nang kimat-kimat, garo na Christmas light, taday kaya. Washing machine, minaaragong, nakaka-spin. Akong sa libong kampayo ko na, pina-upgrade ko sa solar ko. Salamat kay si Raymond Escalante. Salamat kay si Raymond Escalante. May ilaw na marirahay. Pag nag-brown out, automatic, ilaw tolo sa solar. Yun nagaroon sana kung may ay lang sa primero masana mga gastos. Pero after that, wala ka na magagastos. Ito wala nang singil sa yung monthly, anal. Wala nang monthly billing. Okay? So, tapos matipid ka man, kung arin sa naman dapat mong pandaron, tapos hanggang sa kapasidad sa naman kang baterya mo. Kaya baga muna, kada ako nag-iisip, ano daw nga yakon? Ibuwan na ng paagi, na talagang porsigiro ng APEC na ibuwan na sa nang prepaid. Magbakal ng prepaid cards na, tanganing madali ang collection, advance sa collection, tapos, so, ano yan, load mo, hanggang dumang ka sana, sa kapasidad mo sana, ba ngayon kaya mo sana, average mong load nga is 1,000 pesos. Yan, sa nambagyan mo sana, kung dapat day mahabas. Araw yan sa cellphone. Nawawara sana bigla. Ayan. Pero sa San Pablo, pig test na po yan. And, sabi nila okay naman. Kaya lang, siyempre may system, may gadget. Paano ang mangyari na dayanganin pirak ang APEC? Lugi daak. Palugi ng palugi at di nagbabayad. So, yun ang ang ginagawa is magbayad. Pagkatapos magbayad, mag-implementing regulation na kada bis magluyaloy ang APEC, igwang maglatos. Tanganing umabante. Diba? Tangon yan waray. Para mana nagsasabing, pakaray ngaya na sa indo ngayang serbisyo. Hanggang Facebook man sana ang urag-urag ka mga tao. Dahil pa manin minadalagan sa korte. Dahil pa manin minatindog na politiko ngayang sa dulon so APEC. May problema kita. Dahil minalaog na minatindogan na ngaya. Ako na ngaya kayan, kamaluya ka mo. Para man na nagsasabi ka anal na para mambaga. So, kaya we are at the mercy mga tugang na siguro sangon yan. Tama itong sabi ni Madam Rosemary Ray kang ACCI na magtarabangan tayo ng problema ngayon sa tuya ini. Di ba? Explore tayo ng abi niya na magtarabangan muna kita. Comply ta sa tong obligasyon to ginarami ta naman ito. Kung in question man halimbawa sa mga billings, pwede man yan i-contest baga. Okay. Pero, not to the extent na umabot kita sa puntong, dahil na kita magbarayad, lalo kitang maririmati. Sa primero, dahil manin naka-standby ngayon na pwede kang isalpak. Ang gobyerno, ang gobyerno, dahil man makairo, dahil sa ipiralo, ang gobyerno, dahil pwedeng magbugtak ning planta ning kuryente, itinaunang bulaos duman sa mga pribado. Ayun mo niya, garo nag-uororon baga. Nakulong ngayon ng konsumong summer. Totoo nga pinakulayan kita kan mga kandiwi na dahil kita dapat mag-implement maintenance works dako lang na gano. Mala anong nangyari? Di ba bako resulta kan magbaragsak sa ibang planta, nag-maintenance luminangkaw sa presyo. Narimati sa mga consumers kan APEC. Sa probinsya. Nagulpe, halos natariti ang kitang tudo-tudo kay ito. Kaya lang, yan po tabi, sangon yan, may mga nagko-comply naman tabi. Sana, aramatan sa aga, mga tugang, magdangog ka mo. Naman sa programa ni Father Momoy, kanion taki, diit, ani status kaan, and ano na ang sitwasyon mo niyan, may nagko-comply na lamang o ano man, and ano man ang plano ninda pag nakabayad na kita, ma-improve na daw.
ano pa ang mga ano yan, alalauman ta sa APEC. Paitaas o pababa? Yan ang dapat ang aramon. Abangan po din sa aga, 9:30 to 11. Sa programa ni Father Momoy, APEC sa pandemic. Apektado ka, boss. Diba? Tangani na masabutan ta. And saan kita duman pwedeng tumindog man. Saan kita dapat na ano yan. Sabi nga ni Kayan, tangon yan, pero pauyang baga. Wala mong magawa. Ako nga ni Nal, pending sa blessing kan balay ko. Nal, pending sa blessing. Para ipagar sa kay direct na blessingan na aday. Na blessingan na sa kay direktor. Ako dahil ko makapablessing, tadaing kuryente. Nag-apply ako na. Nag-apply ako naman sa tabako. Doon baga kami. Nangyari ta. Pakalis kipirang aldaw. Nagpulas ng advisory so APEC. Na ngaya, effective ngaya June 7, dahil na ngaya mag-aako ninyo connection. Ano daw nangyari na? Hoy, mga amigo ko nakabot labang dyan sa APEC side quarters digdi sa Albaiso, sa Kuyang Papilis. Papilis ni Mrs. Pakiriparo man, pa-inspeksyon na so arong may. Nag-iilaw na lamang dahil sa solar, pero dahil pang ali sa APEC. Nangyayari, kung warang solar, dahil ilaw arang diklom. Di ba? Ay sana masikaso man, no? Tanganing masaya si Papa Mar. Ha? Bueno, dugang tayo istorya po dyan sa Luans. Partner Alar Mario nasa linya. Partner, mas kawin. Yes, partner, related sa topic mo. Dahil pa man move mo niyan sa ariman na grupo o mga politiko digdi sa Albay na palayaso na ang APEC. Dahil man kayang isa salida. Correct, tama yan. Sabi man, may nag-aabanti lamang na ako na ngaya. correct. Maski sige sa naman ng kuruntra, mas yung grupo nagkukuruntra, dahil man na i-oppressir baga. Iyo nga ni. Ngayon, pag inalo, yung paano? Paano kita? Kaya sabi nga ni, maski si ako Bicol Congressman Pido Garbin Jr., iyo man nga sabi na di kitang maginibo paramentas ta kon piriton tang palayason an APEC, sisayan masalida. Yan ang apot. Bakala na question mark yan, partner. Correct. Sisay man nagalan masalida kan. Baka lalo kitang narintian ligdi. Sa bagay kay ito baga, grabe sa mga langit na pangako. Kang ito, pag may nagproblema kita, madali duman sa Manila, kapot pa kang gobyerno, sudo ang planta. Correct. Ano yun, dahil na sinang kapot? Iyo, tama. Ang sulaming tinindang maginibo, makiuron. Makiuron. O nga, na pinaranin doon sa mga plantang nagaro. Dahil man baga. Ang ganahan sana makimayrak. Makimayrak. Ngunyan, kita man nagsapik, magkimayrak man kita. Iyo na yun. Nasapik man, nagkimayrak man sa tao. Tama man ka na, no? Para kang Bernardo Cap, nagkumpugang bato. Naipit ka. Naipit kita. Pag pagkiro mo sa apik na ngayon, tapay, pagkarayang sendo ngayang linya, wala itong parapaltok. Kaya magkanapit, magbayad ka ngaya. Magbayad ka. Tapos nakikiuro man duman sa power supplier. Na, ano ini, pag bigyan man ta, uning nakaka-problema na. Yes. Sa pinansyal. Ngunyan, an simbag man kan power supplier, kulang-kulang yung supply, ang problema, ang bayadan, ang kalugian, sendwa, ipinasa pa sa tuya. Yan ang problema natin yan. Kaya, naman, pag-urunan kung anong maray. Correct, oronan, Tarabangan. Tarabangan. At least, kanya baga sa ibang politiko, talagang nagkatarabangan naman. Sa dyan na ako Bicol, sina Governor Alphonse Bitsara, si Congressman Joey Salceda, pati si Mayor Rosal. Tarabang-tabang sindata, talagang human inian na bigagrangay kan mga tao ngunyan na dapat talaga maresolveran inita kung maglawig pang araw ka na sitwasyon
Daing maagwan ta partner. Iyo, ako ang nagangalas na ako. Talo yun nung nagipangapuro. Masang taon na. Iyo. Yung pangapuda ng apik na ngayon, magbarayad kita. Iyo. Ikaw kayo itong scheme nga ni na kumbaga, titawan ki panahon na magbayad. Pig staggered baga. Iyo. Dahil man ang trayon po ito kunyan, binalik lugod sa dati na dahil ang staggeran. Lugod. Beriluan lugod. Pero pinadulas ba yun talaga baga? Maski sa ibang politiko baga nakakastoryata man. Oo. Pero de los Buenos, may mga consumers man talagang matagas. Oo. Mga Pero yung ko baga, Oo. ako, pero sabi ko, pag ginamit ko na, bayadan ko. Iyo, siyempre. Kung ako may reklamo, reklamo ko, pero bayadan ko na yun eh. Oo, so, kinonsumo ta talaga. Magkonsensya ka man na dahil ka magbayad. Sige, sana napas magkuryente. Dahil ka magkonsensya. Wala, pero hindi na dapat dyan, makapakasugon kang Apexo Intelligence Network ninda. Yan. Kung may nadakop ni nagdaya, di kasuhan. Balbagan tulos. Oo, bago na pahirapan so legal na nagbabayad dahil sa kasalan kan kataning na dahil nagbabayad. Walak sa namba ko ngayon kung damay ka ba? Ang kalukuhan ko? Oo, di ngarak-ngak sa demonyo. Ngayon, nadamay ngayon ka. So sana mahanapan talaga maray na solusyon yan, no? Iya, solusyon. Ayan ang pagkaagad ng mga consumers na talagang, sabi nga ni Congressman Garbin, dahil kitang mga kinibok, pagtarabangan ni ta alangan man na palayason tan apek, ang dakulang question mark, sisay ang masalida. Yun ang number one daw. Yan tabi partner, ang mga nagdagpang joiner, follow-up digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Ako, masalimot ang pangyayari sa palibot. Lalong nag-irinit sa kong daplos. Bueno, Ans Galero na sa linya. Ate Angie, let's come in. Maray na udto tabi Sir Mar, maray na udto sa mga paraan tabay, sa mga dagdag man niya tong bareta, mas halangkaw ngunya na taon ni 2020 sa 2021, kuno rin lugod igwanin pandemya ang kaso ng mga child abuse sa bilog na probinsya kan Albaya. 2021, pangyayari, naglangkaw. Luminangkaw. Mario, si Padi. Kung no rin so may pandemya tapos biriyo ang pamilya sa Laogan Arong. Tama. Iyo man lugod nangyayari. Yes. Sisaan mga suspect? Ini ang napag-araman nyo niya na pagkaaga kan DCGB News kay Police Lieutenant Karen Formales, an information officer kan Albay Provincial Police Office kinibong pagtiripon mo niya via virtual kan nagkapirang mga media. Ngunya na pagkaaga kung sain ang kadaklan kay ni tabi Sir Mar, iyang pagbaylar sa Acto Republica 716 o kining violence against children, igwa manin 87 ngunyan na na-record sa bilog na probinsya kan Albay po on Marso 17, 2020 sa Junyo 30, 2021. 87 ining kaso ng rape sa probinsya kan Albay. 37 ang acts of lasciviousness, as in 13 ang unjust vexation kung saan nagtutotal ininin 415 muna na taon kumpara sa 390 ipresa na nakalihis na taon 2019. Sinabi ni Formales na kadaklan kan mga nangyayari bibig, mga domestic o nangyayari man sa ng child abuse sa loob man sa nakan pamilya, kung saan naagrabyado mo niyan ang mga kakian, lalo na ang mga kababaihan. Kailan digdi nangangapodan si Formales sa mga LGU, sa mga barangay officials na tutukan ng God ang siring kaining problema dahilan sa day pa man aram ko na nuwarin matatapos ang pandemyang COVID-19. Alaga dahilan nga ni digdi bako sa na ang krisis pansalod ang nangyayari, kundi ang siring kaining violensya. Kasang pahayag di Police Lieutenant Formales. Ay, ganun di, kaparehong rason lang sa pagkakaroon ng or dahil sa mga suliran ng kinakaharap na ulit ng pandemya ang dahilan nito. Kaya sa kabuuan po, ng nakaraang taon, nasa 393 po yung kaso na naitala patungkol sa pang-abuso sa mga kabataan at sa kasalukuyan po, meron tayong 415 na dati. Sigun kay Formales, dapat na matutukan ni Marhay, lalo na kung ang mga magparabilyaman sana magkabararkada, nagiging suspect o suspetsado kay biktima sa nasambitan ng bagay dahilan sa kunday ni matawanin atensyon posibleng magpadagos pa ang siring kay mga gawi-gawi digdi sa probinsya kan Albay. Kita Bisumar na mga impormasyon, Ans Galero, DCGB. Thank you very much. Mga magurang, tama ng mga akita.
Ayan, ay nako, yung pong nakalimutan pangyayari. Good day sa pong mga barangay dito sa Legazpi na nag-positive sa COVID-19. Wala pa tabi na post, ano? Itong update kita. Ang tabi na lang po, tabi ka mo, ha? Tawara pa tayo. Maraming mga reactions tayo, ha? Tingnan natin to. Ano nga yaso barangay ito? Anong yaso barangay Bacolod? Kan tabako, sinda na nagkabit kan sa din. Iyo! Sinda nagkabit? May bumtak pa karay. Tapos mo para lagon sa mga pulis. Igunon man buboy. Garo ano ba ka? Garo mab ang nangyari. Dati na ito na may experience na dyan na tila og tapos maputol, binarikada ka ng barangay. Kaya din napuputulan. Abo yung puputulan, di balik. May nagbabalik. Ganyan, magkarasuan na dahil. Sabi ni Mayor Crisel, dahil ako matolerar kayan, tasala. Yan, sabi. Paano man ngaya na papahali ka ng politiko na sa mga politiko baga nagtulak na maging P2P? Pero bakong inagi man sa burutuhan? Nagburuto ka mo na mag-privatize na kita? Bako man sana ngaya sinabi kang politiko na, yun na ini. Pero nagburutuhan pa ini. Ngayon na ipararam mo sa privatize. Problema. Ito, basta yun ang problema natin pag walang competition. Nako. Okay. O bueno, istambay lang mga pag-iriba. Oras nga to, 11:40 in the morning. An oras hatod sa Indokang Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse, lakas ng tama, pero di wasak. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. We, sobra kabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa good kinsena swak. Enjoy 1050 pack sa good kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mag-spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12.
Tabang aning malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidilets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins, a product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, balik mo kita mga tugang sa programa. 48 minutes o 11:48 na po. Ang oras na ito. Dagdagan tayo ng informasyon. Jimmy Nasalita nasa linya. Halip po dyan sa 3rd District. Jim, please come in, Jim. Yes, salamat maray na aga sa mga parang suspense na maray ining operasyon kan sur Kambaga Mar na sinalpak sa bagong tube sa barangay Busak sa Banwaan Kanuwas kung matatanda lumang kayo ni. Inflated na? Dahil na naman ngunyan mapapakbuto. Kaya raon actualmente ngunyan sa area ang mga technical people kan National Irrigation Administration
nakantos ang report sa Saindas, ang opisina ba na niya nasa NACA, Regional Office. Dahil man napapabutog pa totalmente na so abuton so talagang point kay ni na kabutugan. Dahil maintindihan kung nasa may tubig sa laog. Bakong nalo yan? Dahil mga loho, dahil man ininaloho, napasisun. Napaksing. Pero dahil man dahil ito nakapikto sa pagkodyaray kay ni. Unquestion ta. Bubumbahan na bagay ni kan mga nakatalikod na alaw. Naraot so kompresor. Yan. Dahil naman nalawos. Pagkatapos, tuminagihan mga aldaw, base sa niya tungo niyan kay Kapitan Raul Sirio, Barangay Busa Kasin Presidente, kan Irrigators Association, dahil man napapabutog ta, may tubig sa laog, dahil may tingin kung sa'yo numinati sa tubig. Ngunyan, sabing medyo butog-butog na, papalupuson na naman ini, tamagin susupsupon, ipapasupsop sa tubo, so tubig sa laog. May epekto kung may tubig? May epekto natural. Di malataw. Ay malataw, tamagabat. Kaya palang butugunon nito, may tubig pala. Dahil baga, mabutog, kung baha, maplat ini. Kaya dahil masulat sa ito. Pag ababawan tubig, lataw ini. Kailangan masulat naman sa tubig, pasiring sa mga irigasyon. Bata, may location ritmo niyan. Dahil matapin na rin ita sa kubon, iba, pato magka-tracy lang rin eh. Ayan, kulaw na kantidad bagay ni na rubber tube na ni halip pa sa China. Grabing mga kanipisilan bagay na diyan kay ni. Grabing inagyan kang dapat kang pag nag-operate yan, masaganang ani dapat. Yung may naroon mo. So pagtubod ka, nagpapasalamat na si Kapitan Raul Sirio, baga ka nakaging aldaw. Katang iyo? Wag taranom na sa mga for planting season na dahil sila nakapagtananom. Yan, grabe ang pasuspense ka ng rubber tube na eh. Ano ba ka nga, sa'yo nag-agi sa tubig? Ay maninday mapaliwanag kung sa'yo nag-agi sa tubig. Nagparauran ka mga nag-agi? Maski mag-uran maski mag-uran ta, nasa tubig natin eh. Paano palang sinugpon sa napasing? Binulganize? Dahil naman sinugpon ito tabi Marta. Kumbaga sa kwan, so, dekorasyon man sa na ito. Ganito dahil naman sa na. Pero, bako daw dungan sa napaksing uminagi? Dahil man kayo, mga tornilyo ini, baka sa tinarnilyuhan. Diyan gigibon, susuropon palan. Ipapasurok. Abangan na naman ini, kung paano naman ang pagpahubas kayo ni bata, kuminutog na. Magayon ang kutaan mailing ng live mga dali, adi, para ugaring dipisilon. May ang footage ko, standby, dahil man nag-rolling na. Di nag-andar ang footage mo. Dahil nag-andar, standby Ay, sila. Chad, nga tayo hindi nag-andar ang footage. Maluyang signal? Pati footage testa. Ano nangyari? Nagpa-pop? Problema sa pag-transmit. Maluyang. Okay, sanata, styling kang tao. Kung anong itsura? May waso niya, tabi Mar. Yung kabilugan? Kabilugan, River. Oo. Pati footage, stack up. May problema Yan talagang kanipisilan kang rubber chain. Pati yung footage mo nadamay. Inabot kan pandemya, suwito, tornilyo sa nasa uminabot. Ngunyan niya, nagrabe. Kaya man po. Gamit kan mga farmers, pati footage na diferensyado. Yan, maran mga nagdad-informasyon. Jimmy na salita din si Jimmy yun. Pangadyan man laban to dyan, mga Rodi Kabos. Bueno, nangyayari. Lipat kita daw kay Luis por si Marcena. Kung ano mga pangyayari ng digdig. Partner, kumusta dyan? Yes, salamat tabi, partner Mar. Dating mauran ko niyan, mainit na.
Sa mga dagdag pang bareta, nakadepende sa efficiency palan kan mga lokal na gobyerno kan Naga City asin Legazpi City kung noari na pwede maturukan nin bakuna kontra COVID-19 at mga nasa priority group A4. At na, Oo. may bakuna na nag-abot na 10,000. Pwede ba i-schedule na? Oh. Ini ani pinagunambitan ni COVID-19 Vaccine Coordinator Dr. Rita Angbon kan Department of Health Bicol sa pinag-aatindiran ko niyan kan DCGP News on assignment na virtual press conference na ini ang naging desisyon kan IATF Na? asin ni COVID-19 Vaccine SAR Galvez na ini palan bago sa ibang lugar magkaigwang pagbabakuna sa A4 kategory iinuton mo na palan ang NCR plus 8. Nagpauna ba ka duman? Yung ani kanya unduman ang sentro kan ekonomiya kan nasyon. Ang Naga asin Legazpi daw tabi partner Mar sa NCR plus 10. Asin dapat daw na mapurdisado mo ng bakunahan ang gabos na mga nasa A1, A2 asin A3 kategory bago ini mag-proceed sa pagbakuna sa mga sektor na nasa A4. Nya, dahil lamang nahapot na itong bago nag-abot na 10,000. So, pinag-porsigir kang ako Bicol. Dahil nayapot din doon dyan kung ano ito, sobra na. Taang piginag sumbagan nila, so pinadarali sa DOH. Bako? Oo. Oh, yung allocation para sa probinsya, ito dagdag ito eh. Roger, ang purpose ba ito ni Gobernador, kaya nagagad sa ito ng tabang kinasaldi ko, kina-congressman, nganing umantos hanggang A4. Roger, iyan na ni tabi para pinag-coordinator pa sa Department of Health. Ang harap ko kaya, ang sabi, hindi ko pero ang sabi ninda paano, pag ang probinsya nag-consigir, probinsya ang mamahala. Oo, Roger, to the tabi, Partner Mar, yan pang mga lilinawang kay Dr. Itang Bonta, o garing di kita di makasingit-singit. Oh, di bali, pag aputan mo, ano nanti kang magiging disposisyon kay itong kinonsigir kang kang probinsya? Roger to that. Although nag-agi ito, coordination with DOH, pero paano ba? Di naman yata binigay sa DOH yun, parang binigay sa Provincial Health Office eh. Roger to that, tabi, Partner Mar. Kung binigay sa Provincial Health Office, dapat yung Provincial Health Office na mamahalakan. Roger. Pakilinaw na lang tabi, Luwens, yan ang pag-asa Roger, Ako, gusto ko na magpabakuna, ada yung bakuna. Maski ako yun, man. Nagpalistan ako sa barangay, may dahil manawid ko pa isi. Dahil pa man nag-roll out digdi ko na. Nga kahaloy. Actually, yan ang nagiging problema kang Pilipinas. Roger. Kaya kita kapurit. Correct. Mga nagluwas na, kapurit kita. Correct. Buminag sa kita naman sa COVID response. Roger to the tabi, Partner Dahil Mar. ang sabi man, depensa, paano ngaya, bako ngaya parantay ang pagdistribo kang bakuna. Kita mo na. Ngayon, may bakuna kita naka-standby, dito masabutan kung paano i-dispose yan. Roger to that. At kailangan pangintayin yung matapos doon. Roger. Diba? Paano pag na-expirean? Correct. Yan, mga lilinawan tabi. Luwens, pakitrabaho na lang. Iyo. Dipisil man ang sistema. Iyo kung mano na taranta. Primero, nga po ito, pira ngayon target nindo na A1 hanggang A3. Diba? Alam ba, ipasa dito rin, bilang sa albay. Pirang A1, A3, hanggang A3 ang target nindo. Pirang na nabakunahan sa A1. Pirang na sa A2, pirang na sa A3. Pirang bakuna na ang pinaranig sa Indo. May restante pa. Kung sobra na, ipa-A4 mo na yung 10,000 yan. Correct. Ano na tayo? Roger, to the tabi, Partner Mar. So, mga nasa A4 baga tabi, Partner Mar na sektor, unay naman tabi, Partner Mar din residence mo yan, magpaparakuna. Rando mo na yung dana sa mga private, mga A4 ba yan bako? Roger, to Kasi sa mga empleyado kang gobyerno, iyan sa mga working eh. Diba? Iyan sa mga na nag-uulakit. Yan, so nakikirigi kay mga ina. Iyan, aram ninda yan natata. Ay, Jesus Mariosip. Ilaban na ninda naman sa taas. Roger. Alat mo na. Ikatuloy naman sa sakong luong. Ay, naku, Diyos kong buhay tayo niyo. Kanya bata ngunyan pati, 11 na naman sa Legazpi. Ata na. Duman nga isa mo ya, tulo na naman na adagdag. Oo. Kaso bago baga, ang tinarama ni Dr. Au, ano baga, hali mismo sa mga working offices, ikan kanilang ng COVID. Iyo. Kaya nga yun na nga yan tabi, Partner Mar,
So mga nagkakapiraman na mga nasa working sector, Yan kaya ba, man so? talaga na magpapakuna. Yan mga speak para haragad duman sa IATF sa Manila na ngaya, so mga, mga nagtatrabaho sa pribado, sinabi na nga ni duman sa media. Roger. Na ngaya, barakunahan naman, ta permi man yan nasa luwas. Correct. Uy, hanggang unyan pala. Ceremonial sana pala itong duman na pinunaninda sa Manila. Hindi. Dapat ko tana day na maghalata day. Correct. Kung may bakuna ng inalokar dyan, nasaturate naman so A1 hanggang A3, di panaunan sa A4. Roger to that. Huwag dong dumating tayo doon sa puntong A1. Oo. A1. Ewan ko ba kung babakunahan ka pa? Pag nag-expire ka na. Yan. Seryoso yan. Apaton mo lang tabi allowance yan. Linawan mo yan. Iyo? Kung pira ang target ninda na A1, ano so A1 na first priority na sabi ni sa Manila, 100% na. Ano digdi sa Bicol? Kumusta? Di ba? Saro yan. Panduwa sa A2, iyon sa mga senior citizens. Di ba? O pirang senior citizen ang target nila, pira na nabakunahan. Roger. Anong problema? Pangtulo, so A3, so may comorbidities. Anong na nangyari digdi? O ngunyan, pirang bakuna pinadara digdi sa tuya. Ano ini? May sobra na? Baka pwede nang i-A4 ta na. Yung nga ni. Na magparahalat ka ka itong maubos mo yung A1 to A3. Tuy ba mag-aabo man? Oo. Abay, huwag nang maghintay. O ta, ano ang bulong? Oo. Balik ka na lang. Correct. Ano ba paano? Wait and see. Sa sarong-arong nga ni. Ano yan? Babakuna ka? Babakuna kita ha? Inot na ngaya pa? Pagday ka ngayon nagkanap-kanap dyan sa itaas kang kisame, saka na kami. Baga mo na ibubaw. Kaya riyan. Ay, Jesus Maria Joseph. Ayan, okay, sige. Roger, so yan tabi partner Martag, kulong ba magkita mga kaklaroon ta ang sistema kaya digdi, itataw kay Ma'am Joanne sa question, tapos ika-classify sa mga kaabutan. Alam-alaton ta? Oo, okay. Oo, Roger, so yan tabi partner Maran mga dagdag pang istorya, alidigdi sa luwas, ako po sa LBB. Thank you very much, Luans, mga tugang. Yan po sa tuyang mga bareta. Kung yan na pagkaga, informasyon bareta. Sara mo niya to. May informasyon na, may bareta ka pa. Papa Mar po eh. Thank you and God bless. Bye-bye. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection,